Sarap, no? Hi everyone! Nandito naman si Connie. Ang gagawin natin ay pansit. Ano bang pansit? It's a Filipino traditional noodle dish. Okay? Lagi yan hinahanda sa mga fiesta, birthday, at mga special occasion. Okay? Usually, pag may party yan, may pansit ba tayo? Yan. So, madala natin lagi yan sa mga potluck or sa bahay sa handa natin. Okay? Now here, ang aking mga ingredients muna. Ang unang-una ginawa ko, i-prepare ko muna ang mga vegetables ko. Ano mga vegetables gagamitin ko? Okay? Meron tayong one piece of red pepper, bell pepper, tapos 3 stalks of celery, tapos may carrots ako, 1 carrot, okay? And 1 bag of green beans. Slice ko lang dito at saka half of the cabbage. Madaming klaseng protein na gusto mo gagamitin. Pero ang paborito ko ilagay na protein ay meron akong fish ball, meron akong Chinese sausage, meron akong chicken. Okay? So, ang ginagamit ko na chicken is rotisserie chicken lang. Kasi may lasa na yan. Pero kung may option ka, kung wala kang rotisserie chicken, meron kang breast chicken sa refrigerator mo, pwede again, i-boil mo siya, tapos i-shred mo siya. Ang ingredients natin, ang recipe ko, makikita mo at the end of my video. Okay? Now, we'll start. So here, unang-unang gawin mo, i-heat mo muna ang pan mo. So yan here. So of course, unang gawin natin is the oil. Lagyan natin muna ang oil. So lagi ko inuuna ang onions rather than garlic. Okay? Kasi minsan kunahin mong garlic, masusunog siya. Gawin ko muna ang aking onions. Gawin ko clear. Maging clear siya. Okay? Bago ko ilagay ang aking garlic. Lagyan natin yung garlic natin. Ayan. Tapos, unahin ko na ang ating protein. Which is, ang sabi ko kanina, ang ilalagay ko ay fishball. Bakit ba gusto mo Connie fishball? Kasi minsan naglalagay ko ng fishball. Tapos may nag-friend ko, Connie, ano yung masarap na natikman ko na parang bilog na puti? Sabi ko, fishball yan. Nalaala mo ba nung maliit ka? Sa tabi-tabi. Tapos, mamaya, ilagay ko naman ang Chinese sausage. Bakit ako naglalagay ng Chinese sausage? Kasi, ang Chinese sausage ay nagbibigay ng flavorful oil na nag-add sa taste ng pansit. Ilagay ko na ang rotisserie chicken ko. Madami, alam mo ako, pag nagluluto ako, madami lagi na sangkap. Sangkop tayo. Sorry lang ha, pasensya ka sa Tagalog ko. Medyo halo-halo na yan. Okay? Ilongga kasi ako eh. I'm just trying. Yan, luto pa natin. Tapos, kahit may mga lasa na rin yan, para maging kumpleto, lagay natin ng mga seasoning. Okay? Lagay natin ng salt. Not too much. Okay? Tapos, lagay din ako na black pepper. Konti lang, Connie. Okay. Yan. Before the noodles pala, lagyan ko muna ng vegetables ko. Okay? Sabi ko kanina, 1 piece lang to ng na red bell pepper. Slice ko lang siya pahaba para proportionate yun sa mga pag-slicing mo. Para nagbibigay ito ng color saka flavor. Lagay mo na rin yung carrots mo. Saka ano na rin natin, ang celery natin. Okay? Unahin natin muna itong tatlo. Hindi pa tapos ang aking pansit, pero ang kita mo, healthy yan. Daming vegetables, daming sangkop. Hindi mo siya hanapin nandyan, lahat ang sangkop ko. Usually, ang cabbage niyan, saka ingredients, madali lang yung lutuin. Unahin natin muna ito yung mga carrots, saka celery. Mamaya, pagkatapos to, ihatid ko sa bahay ng anak ko kasi i-look forward nilang pansit ko. Masarap ang pansit ko. Saka ibigay ko din sa neighbor kasi minsan naghahanda ako dito. Ang neighbor, tinuruan ko magmajong, tapos handa ko pansit. What is this? It's a Filipino noodles, okay? So curious sabi ko, don't worry, I'm gonna make a video and then you're gonna watch it, okay? Step by step, you're gonna see it. Lagay ko na rin ang beans ko, ang green beans ko. Pwede ko na ilagay ang mga noodles ko, okay? Dalawang klaseng noodles ang gagamitin ko. Ito, meron akong bihon. Ang brand na ginagamit ko, Super Cute. Kahit anong brand na gusto niyo. Okay?
Ito, there are 4 sheets na bihon dito. Ang gagamitin ko, 2 lang. Okay? Yeah. I-break ko lang siya. There. And another one. There, right there. Tapos, lagay ko na rin ang aking pancit canton ko. The whole package ilagay ko dyan. Spread out ko lang siya. Okay. Tapos, instead of water nilagay ko, chicken broth. Okay? Pwede din water kung gusto mo, at least ang chicken broth. Na-measure ko na ba? Na-testing ko na to. 1 package of this one, it's enough. How big is this one? It's only 32 ounces. That's usually ginagamit ko less sodium. Tapos, ang gawin ko, lagay ko na ang mga seasoning ulit. More seasoning. 1/3 cup of soy sauce. Yan, spread out ko dito. Soy sauce. Maglalagay din ako ng oyster sauce dito. Ang lasa nandyan, bibigay sa pansit natin. Sesame oil. Okay? Konti lang para may flavor siya. Sesame oil. Okay, right there. Spread mo siya. Siguro mga 2 teaspoons. Pwede ko na rin ilagay ang aking na cabbage. Tapos mamaya, iwanan ko to mga 10 minutes. Tapos, isi-stir ko na siya. Tapos, tingnan mo, maluluto yan. Okay? Pag nasara mo yan, maluluto. Ang lemon natin, ilagay natin pag nag-cook na yung lahat. Mamaya, no? Isi-squeeze natin doon sa pansit natin. Okay? Iwanan ko lang siya siguro mga 10 minutes. I-check ko siya. Okay? Hanggang maluto yung noodles natin. Okay? At saka yung ibang vegetables natin. Okay? I'll be back. Okay. After mga 6 minutes, no? Yeah, mga 6 or 8 minutes, tingnan natin muna ha. Imagulo, kita mo yan? Okay, i-mix natin siya. Yan, i-mix mo na yan. Ang mga sabaw natin. Kita mo, ang kulay ng mga vegetables natin. Babalik ako pag nagluto na lahat talaga yan. Okay, I'll be back. Now, tingnan na natin ang pansit ko. Okay? Tingnan mo. Wow! Did you see this? This is so pretty and smells good. Okay. Tatawagin ko asawa ko kasi pati-try ko sa kanyang pansit natin. Okay. Halika, Noel. Kilala kita. This is my beloved husband, Noel. Okay, hello. Siya ang aking person at the behind the camera. Okay? Siya ang in charge sa atin na video. Okay? So now, Noel, tingnan mo nga yung pansit natin. Tatanungin kaya kita, Noel, anong paborito mong klaseng pansit? Bihon. Bihon. Kayo, mag-make a comment. Anong paborito yung klaseng pansit? Gusto niyo ba canton, bihon? Make a comment. Anong klaseng pansit ang gusto niyo? Okay. Bakit natin naghahanda ng pansit sa mga fiesta kag sa mga birthday? Ano nga ibig sabihin ng noodles natin? Sa birthday. For long life. Oh. Kaya yes, and also, ibig sabihin ng noodles is good fortune. Alam mo naman tayo, daming mga pamahiin or superstitious na ano. Okay? Gusto mo ba yung fishball, Dad? Here. There. Dami niyan. Share natin 2. Tapos, itong pansit to, masarap to kung mag-squeeze ka ng either lemon or calamansi. Kung meron kayong calamansi sa bahay niyo, masarap ang calamansi din. Okay? Wala tayong supply ng calamansi. Dati sa sister ko, meron siyang calamansi tree. Okay? Yan, Dad. Tikman mo ang pansit. Ni Connie. Wow. Bakit? Yan. Masarap. Masarap? No? Masarap. Tingnan mo pa yung mga vegetables natin. Tikman mo. Crunchy bang mga vegetables? Yan. Masarap. Luto na. Kita mo, hinalo-halo ko lang. Tapos, iniwanan ko for few minutes. Tapos, binalikan ko ulit. Magsubo din ako. Connie, magsubo ka. Daldal ka ng daldal. Okay? Okay ba? If you enjoy what I'm doing right now, make a comment. Okay? You like, share, and subscribe. Huwag niyo kalimutan. I'll see you again. Bye!